Ba? Ayos po kami, papuntang Bayambang. Sige ka na. Let's go. Punta na tayo sa Bayambang, Pangasinan. May pupunta natin ng bahay ng tito ko. Papasya natin doon. Bangko ka na bangko. Bangko. Bangko na mo. Bangko na mo. Dito sa place mo ako. Wala. Pasensya na po sa daan namin. Yung ginagawa pa kasi karsada, yung road. Nahihirapan po yung mga mo dito pag kayo po dumadaan dito sa amin. Takot ako. Dito, walang gasnat. Takot. Last hour traffic na dito sa parte ng Kalasyaw kasi ang daming umuwi mga galing sa work sa opisina nila.
oras natin, mga sige mo to. Medyo layo-layo pa din ang punta natin. Dito na tayo sa bayan ng Palasya ng Sinatosor. Marami po dito ang puto. Sarap po puto ng Palasyaw. Na po tayo sa bayan ng Malsiki po, ang bayan ng Malsiki po. Madilim po ang daan natin.
Nakarating na po kami sa bahay ng tito ko po. Yan po ang bahay niya po. Yan. Salamat po sa nanood po ng aking video. Thank you.